naman sa ating good news, hindi po pahuhuli ngayong umaga ay huli ka promo ng IFM Dagupan at ACS Manufacturing Corporation. Naghatid ng on-the-spot na papremyo sa ilang Dagupenyo. Para sa detalye ng ating good news, makakasama po natin Idol Maya. Panalo agad on the spot ang mga Dagupenyong maswerteng nahuli ng Team 104.7 IFM Dagupan kasama ang ACS Manufacturing Corporation dahil sa kanilang paggamit ng Pride Detergent at Charm Fabric Conditioner sa paglalaba. Naglibot ang aming team nitong Biyernes, February 20, 2026 sa Barangay Pantal, Poblacion Oeste, Maluwed, Lasip Grande at Bunuan Giset, Dagupan City at 10 mga idols natin ang maswerteng nanalo ng mga papremyo para sa ating Ay Huli Ka! Matapos mahuli na sila ay gumagamit ng Pride Detergent at Charm Fabric Conditioner sa paglalaba, ay on the spot din ang kanilang papremyong grocery pack, ACS gift pack at 500 pesos cash. Laking pasasalamat naman ng mga idols natin sa papremyong natanggap nila. Kaya para sa mga idols dyan, patuloy na tumutok sa mga programa ng 104.7 IFM Dagupan upang maging updated sa aming mga promos. Malay nyo, kayo naman ang aming Ay Huli Ka at manalo ng mga papremyo. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.